Hindi ko alam kung pang ilang step pa lang ito, pero nagpapawisan na ako. Para mas hirap huminga kapag naka-face mask. Parang nasa ano. Oy! Ano yun? Ano? Kaya pa? Kaya pa. Malapit na. Welcome back sa my YouTube channel. Ayan guys, so for today's video po, nandito tayo ngayon sa Melgat. At itatry natin ngayon ang ayan, bukas tayo ngayon sa 333 step. 333 challenge. 333 challenge with rest. Let's go! Say hi! Yes. Hindi ko alam kung pang ilang step pa lang ito, pero nagpapawisan na ako. Para mas hirap huminga kapag naka-face mask. Yay! So, nasa bungad pa lang kami guys. At pinapagod agad kami. Natin si Tito at si Tita Gina. Kaso baka daw hindi kayanin ang kanilang tuhod, kaya tara na, tayo na muna pumunta dito. Ayan guys, hindi ko alam kung pang ilang step pa lang ito, pero ayun nga, paulit-ulit kami. Pinagpapawisan na agad kami. Tapos ito pang isa, masakit daw yung tuhod niya. Titignan natin kung kakayanin ito. Kakayanin ang tuhod niya na umakyat. 333 pa naman ito. 331, 32, 33. Oh, dito na tayo. Pero guys, oh, tingnan niyo yung nasa likod. So yan guys, medyo nakikita-kita niyo na yung mga bahay-bahay dyan. Tsaka yung dagat. Pero wala pa rin tayo sa exciting part. Ay. So yan guys. Parang wala pa kami sa kalahati. At saka sa bawat titigilan namin, meron kami nakikitang mga ganito. May mga nakikita kaming ganito. At ayan, may mga nakalagay siya dyan sa bawat tabihan. Ayan guys. Let's go guys! Buti na lang guys, medyo makulimlim at hindi siya masyadong mainit. Sobrang tagal na namin pumupunta dito sa Melgar at ngayon lang ko naisipan na makapunta dito sa 333 steps. Ngayon, gusto mo pa umakyat? Hindi ko na ulit. Wala pa tayo sa kalahati. Medyo nakakatakot lang ito. Oo. Kasi hindi siya masyadong nalilinisan. Medyo malago na yung mga mga look. So welcome! Nandito tayo ngayon sa what's that? Oh, cute! Welcome, ikatlong puso Retreat center. Ano nakita mo? May nakita po tayong bayawak. May bayawak. Medyo madamo lang ng konti. Pero I think doon naman siya. Malapit na tayo sa exciting part! Yan, dyan na. Malapit na tayo sa exciting part, guys! Kinaya naman. Parang nasa ano. Oy! Ano yun? Parang ano to? Nasa ano tayo? 291. Yay! Malapit na tayo.
This is it, guys! Woo! Welcome sa 333 steps! Wow! Yay! Dito na kami! Ayan. So, ang ganda. Papakita ko sa inyo guys kung ano yung tsura. Wala, dito ko na sa taas. Pagod. So, ito yung lumang simbahan. So, dito pagpunta nyo guys, is meron kayo makikitang lumang church. Dito sa Melgar. Ayan. First time namin makarating dito guys. So ito guys, yan yung lumang tangke ng tubig. Wow! Yan. Diyan pinapuyin mo yung tubig para may magamit doon sa CR. Nakikita niyo yung CR. So hindi na siya makita. So yan po ang view dito. So mas maganda yan kung ano, kung ginapas itong mga, hindi ko alam kung anong uri ng puno yan. Yes. And then ito yung dating isa sa mga sikat dito sa 333 step. Dahil itong mga ugat nito, yan. Vine? Ano ba yun? Yan punong yan. So maganda yan kapag nalinis. Yan. So malalamas so gaganda yan kung may mga ilaw, halimbawa yung mga roots, yung balete. So dito sa labas ng church, ito yung lumang church. Yan o. Dito sa labas may makikita tayong grotto. And then yung dalawang yun yung dating tambayan. So doon nagpapahinga yung mga naakyat dito. And then pag tayo pumunta dito naman sa kanan, parte ng lumang church. So dito tayo may makikitang pader. Pader na yan, and then doon sa dulo doon may CR ulit doon. So bukod yung CR, may CR sa kaliwa, may CR sa kanan. Yes. Challenge din pababa. Challenge pa taas, challenge pa baba. Ano yun? Bababa na, magpaalam na. Challenge na. Magpaalam na. Ayan guys. Uy. Ayan guys. So yun guys, pababa na po kami. Holding hands daw. Chor. Holding hands. Ayan. Pababa na po kami ng 333 steps. Nasa 115 step na po kami. Bye guys! Ano? Kaya pa? Kaya pa. Para kay... Ano ito? Ako pala yung sumakit ang tuhod.